Kumusta mga kaibigan? Nasa Weller channel ka na? Ipapakita ko kung paano ayusin ang Microsoft Store kapag hindi nag-download ng apps or laro. Una, tingnan natin kung may sapat na disk space tayo. Para dito, i-type ang storage at storage settings. Ito ang ating disk. May 196GB akong bakanteng espasyo, kaya okay lang sa akin to. Sunod, i-type sa search ang Microsoft Store. I-right-click ang App Settings. Oo. Dito, i-click ang Terminate at Repair and Reset at i-reset. Ayun. Kung di gumana, buksan ang PowerShell at mag-type ng dalawang command. Nasa description ang mga ito. I-enter ito at sunod naman ito. Pagkatapos, pindutin ng enter. Yun lang yon, si Wellarto. Sana nakatulong. I-like at mag-subscribe sa channel. Hangad ko ang magandang buhay para sa inyo. Good luck sa lahat. Paalam sa lahat.